Good morning, magandang tanghali, magandang gabi, magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, Luzon, Visayas at Mindanao. Nandito po tayo ngayon sa Intramuros Cathedral. Ayan, simbahan ng Cathedral. Ayan po. Lalapitan po natin. Ayan, ipapakita ko po sa inyo. Ayan po, katatapos lang po ng misa. Ayan po, pupuntahan natin yung isang coffee shop doon. Nandun lahat ang ayan ang Belfry Cafe. Yung Belfry Cafe, ito po, dito po sa gilid yan. Ayan. Open na sila. Ayan po, nandito yung Belfry Cafe. Ayan, nakikita nyo guys. Maraming dalawang bell. Ayan. Dito yan sa Belfry Cafe. Hi sir, good morning. Ito yung Belfry Cafe. Open kayo every Sunday lang kayo? Every day po. Every day. Ayan, dito yan sa gilid ng simbahan ng cathedral. Ayan po, Belfry Cafe. Ayan, okay lang ba pumunta ron? Ayan, silipin natin yung outside nila. Ayan. Ay ano? Ito yung gilid ng simbahan. Pinasok natin kanina yung Belfry Cafe. Belfry Cafe, ayan. Ayan, nagsiserve sila ng Monday, everyday actually. Ayan. So nakita nyo guys. Nakita nyo naman guys. Ayan. So ayan, punta naman tayo dyan guys sa ano. Punta ulit tayo sa harapan ng simbahan. May mga plaque rito guys. Ayan, Luzon, Visayas, Mindanao. Nandito po tayo ngayon sa Cathedral Intramuros. Ayan po. Ayan po. Titingnan natin yung simbahan sa loob ng simbahan. Ayan guys, ganda ng simbahan natin, oh. Simbahan ng Intramuros guys. Ayan. Katatapos lang ng misa, ito may nagsisilindron dito guys, oh. Tatay. Ito yung harapan ng simbahan. Ayan. Ay, may mga foreigner dito. Ayan. Ito naman yung entrance sa kanan. At yung nakikita nyo guys, puntahan natin yung Palacio del Gobernador. Ayan. Ito sa harapan ng simbahan, may mga nagtitinda ng ice cream, mga inumin. Nagtitinda ng sombrero. Ayan. Ayan guys, andito po tayo sa harapan ng Palacio del Gobernador. Ayan. Diyan po, dati nagtatrabaho ang aking, nag-opisina yung aking misis. Ayan, dyan. So ayan naman po, ito yung harapan ng simbahan. Nandito sila, may mga
May nagpapahinga rito. At doon naman guys, sa banda doon ay pupunta tayo sa Uy, wag mo busin. Huwag kayo magkalat ka. pupunta tayo guys sa Port Santiago. Ayan, tatawid lang tayo dito. Tayo dadaan. The Palace of the Governor. Ito yun. Ayan. Palacio del Gobernador. Punta tayo guys doon sa silipin natin guys. Tawid tayo. Iikutin natin guys yung buong Intramuros. Maya pupunta tayo sa San Agustin Church. So, serious. Ayan. The Royal Audience of Manila. Ayan ang ating church. Ay, maraming mga dito guys, mga foreigner guys. Nag-aantay sila, mamasyal sila guys. Let's just please wait for the bus. Hello. Let's have quite an Stop. Waiting for the bus. Yung ating ito naman guys, dito yung mga applyan ng mga seafarer. Dito guys. Ayan. Mga OFW natin, seafarers. Ayan guys, napapansin nyo ang ganda na ng ating pathway. Nakalagay na ng bricks. Ayan o. Lahat po yan buong Intramuros. Hindi naman buo, pero yung lahat ng mga pwedeng daanan ng bike. Bike lane kasi yan eh. Tsaka mga, siyempre sa tao, bawal na kasi yung sasakyan. Ayan, Port Santiago. Andito na tayo sa gilid ng Port Santiago. Yan, may na pong napapansin nyo guys, may nagtitinda dito ng mga souvenir, titinda ng ice cream. Ayan po yung exit natin. Ayan. Napapansin nyo guys, tingnan nyo yung ating mga building, mga sinaunang style. Eto na guys, ito na, nandito na tayo sa harapan ng Port Santiago. Ayan Ayan. Ayan guys. So ayan. Actually nakapunta na tayo dyan. Hindi na tayo papasok. At inaano ko lang sa inyo, ina-update ko lang sa inyo guys yung sitwasyon dito. So bali ang entrance nila sa mga discounted 50 pesos. Siguro yung mga senior, PWD, student, ayan. Ayan, 75 naman sa regular entrance, ayan. So ayan, nagpapasukan na sila. So dyan po ay makikita nila mga history. Ayan. Andyan nakalagay din yung kay Rizal. Marami silang matututunan dyan guys. Ayan, dito lang yan sa Port Santiago, sa Intramuros. Hi guys.
Ayan po yung ating mga bisita. Pansin nyo guys, ang gaganda pa ng mga building na sinaunang building, ano? Oh, kunting renovation lang, oh. Pintura, oh, ayan. Ganda na, ayan. Marami na guys ang magpapasukan. Hello, hi. Pasok na sila. Ayan, regular 75, 50 pesos discounted PWD, senior, tsaka estudyante. Doon na sila muna, bigay mo ngayon. Ano sila? Kasama? Kasama? Ayan po, maraming bisita guys, maraming bumibili. Ayan, 75 lang, regular, ano, estudyante, 50. Ayan po guys, may mga foreigner na bisita. Malawak po yan guys. Pag kayo pumunta rito guys, naku, malilibang kayo guys. Hindi kayo ano dito, maboboring. Ang haba ng papasyalan nyo. Ang lawak. Dito yung mga historical ano, nung unang panahon na nangyari sa ating kasaysayan. Yung kay Jose Rizal. Ay, mga nakabike dito. Ayan, oh. Ito yung share. Wala, nagre-reconnect. Ayun o, pwede pala ipasok yung dito. Hello guys. Ayan, Luzon, Visayas at Mindanao, pati na dyan sa abroad guys. Update lang po tayo sa Port Santiago. Marami na pong mga bisita natin, mga foreigner yung iba. Mga kababayan nating mga OFW na balikbayan, nandito sila. Ang iba nakabike. Ayan. Ayan guys, kung magagawi kayo rito sa Port Santiago guys, ay update ko lang po kayo, 75 yung ating regular na entrance. Sa mga PWD, senior, estudyante, ng mga faculty, gano'n. Siya po ay 50 pesos, discounted na po yun.
So ayan po guys, ang kaganapan dito ngayon sa ating Fort Santiago. Marami na pong pumasok. Ngayon naman po ay pupunta tayo ngayon sa San Agustin Church. Tapos yung may mga nagpaparent ng bike doon, pupuntahan din natin. Ayan. Hello guys. I'm fine. Ayan na po. So yung mga foreigner dito kanina na nag-aantay, nakalis na, nag-aantay pala ng bus. Ganda na ng ating pathway dito. Naka-bricks na siya. Talagang hello. Pasyal sila. Punta sila ng Fort Santiago. Tagal pa sa matagal pa. Ayan na guys, balik tayo sa Cathedral Church. So tawid tayo. Ayun guys. Ito yung Palacio del Gobernador. So tawid na tayo guys. Tapi anong BPI? BPI. So anong position to? Anong ganap? Meron yatang procession.
Ayan, bumalik tayo guys dito sa Cathedral Church. Ayan. May pangalawang misa yata. So ngayon, nandito tayo ngayon sa papuntang San Agustin Church. Ayan, mega love shoutout sa inyo dyan. Hello. Hello, Renz. Renz, mayroon bang ano? May sounds ba? May sounds ba, Renz? Nung live Manila Council. Wala nang pumapasok na sasakyan dito guys kasi ginawa ng bike lane to. Lahat ng mga may bricks. Ayan, kung napapansin nyo, yan lang ang dadaanan ng mga tao at saka bike lane. Dito tayo sa General Luna. Pupuntahan natin yung nagpaparent ng bike guys. Hello mga kababayan ng Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan, share lang po ang live natin. Nandito tayo ngayon sa Intramuros kung saan ay na-update natin yung ating mga historical building dito. Kanina napunta na tayo sa Fort Santiago sa Cathedral Church. Ngayon naman ay pupunta tayo sa San Agustin. Ayan, nakikita ko na yung San Agustin, malapit na. Andito guys, yung papunta sa Museum de Intramuros. Ayan, ito, nandito na yung San Agustin. Ayan, lahat guys yung nakikita nyong naka-bricks na daanan, yan po ay daanan lang ng tao at saka bike. Wala na guys, wala nang pumapasok dito na sasakyan. Hindi ka Espanyol? Dito na tayo sa Catholic Bishop Conference of the Philippines. Ayan guys, meron dito mga nandito lang po. Okay lang ma'am, videoan ko lang. Ayan, meron dito mga souvenir from Intramuros. Keychain. Ayan no. Dito lang yan sa San Agustin. Punta sa San Agustin Church. Ayan. Ayan, no? May mga pitaka. Ayan. Thank you. Ayan, may mga tinda rin dito guys. Lemonade. Ay, parang cubes. Sugar cane, hi.
Ayan, may mga Japanese. Mercadillo. Ayan, may mga fruit juice sila dito. Oh. Refreshing. Oh. Anong tawag dito? Ito yung so matamis yata. Ito yung nilulubog sa ano, sa matamis. Ah. Ayan oh. Ito yung matatagpuan sa Intramuros sa may San Agustin. Hanggang kailan tong ano na to? Tuwing Sabado Linggo lang. Ayan, tuwing Sabado Linggo lang po ang nakaset up yung mga ano natin dito. May siomayan din sila. Dito yan. Mercadillo. Mercadillo ito ng merkado. Hungarian sausage. Diyan okay lang, video-video lang. Ayan, mayroon silang tinda rito Hungarian sausage sandwich. 70 pesos, 100 pesos may rice na. Sulit na to, ang laki. Rice na lang. Huwag ka na mag-sandwich. Mercadillo. Ayan, nandito lang yan guys sa may San Agustin sa labas tuwing Saturday, Sunday. Ano bang ibig sabihin ng mercadillo? Ang mercadillo siguro ay isang merkado, isang market, maliit na market. Magtatanong tayo guys. Ito na guys pala yung ating ano, Cafe Intramuros. Bali sa asan na yung pinagre-rentahan ng bike? Doon yata. O yun o. Doon. Tapat lang ng ano guys. San Agustin Church. Ito na yung San Agustin Church ha. Mercadillo. Ano ba talaga ang ibig sabihin ng mercadillo? Wait nga lang, men. Wait mo kami. Siguro ang mercadillo ay isang maliit na market. Meron dito guys. Every Saturday, Sunday meron dito mga nagtitinda guys. Sari-sari may mga puto, bongbong, bibingka, mga fruit juice. Mga sausage, sandwich. May mga souvenir pa rito guys.
So, pasyal lang tayo. Pasyal natin yung ating nagpaparent ng mga bike. Ayan. Ito po guys ang nagpaparent. Bum bike. Hi guys. Hi guys. How are you? I'm fine. How about you? Fine. Always. Welcome to the Mod City, okay? Yeah. Ayun po, dito tayo ngayon sa ang tawag dito? Bombay Eco-Tours. Bombay Eco Tours. Nakakalit pa sinabi mo, tinatakot ko si Kuya. Ayun po. Parang dalawa na lang ang ating natitirang Currently bike. po occupied po yung madami, pero pwede niyo pong video. Madami pa po. Ayan, ayun sa loob, marami pa. Sibang tingnan. Kasi okay lang ba? Videoin ko lang. Pasok ka po. Ayun po. Magkano ang rate nga ngayon? Kapag po student natin, 100 pesos per hour. 100 pesos per hour. Yes po. Hello. Ayan. Promote mo na. Sige. Okay lang. Yeah. Well, yeah. If you guys want to support sustainability while enjoying guided tour here in the World City, better just come by. Yes. Bata, no? Yes po, pambata po yun. Ayan. Pa-support naman ang channel ko. Sige po. Ano po siya? Salamat. Naka-live ako ngayon, no? Oo, viral. Sige po. Nagluluto-luto. Salamat. Subscribe po. Ayan po. So, Salamat din, no? Maganda na ngayon kasi wala nang mga sasakyan, ano? May mga yeah. bike lane na talaga. Designated place. Nabalita nga po. Nabalitaan ko yan. Yung mga, may mga brakes. Yung mga brakes, daanan lang talaga ng bike yan, no? Nakita niyo po kami, nagabay kami dun sa ano. Kayo ba yun? May mga nagbabike nga doon. Kami po. Kailan ba yung kahapon lang ba yung napanood ko? Sa 24 oras. Kamart na sa ano, ABS-CBN. Maraming nagbabike doon. Kami yan yung nag-bike. Oo. Mama, artista na ako. Nag-bike. Ayan, dito lang yan. Naano ko sa lawak na. Dito lang yan sa Intramuros, guys. Thank you. Ano pangalan niya? Wish po, wish. Wish? Wish. Dominic. Ayun, thank you, ah. Thank you Wish, po. Wish and Dominic. Ayan. Ayan, tapos na tayo dito guys sa ano. Cafe Intramuros, no? Alam ko dito guys, yung mga nagsiserve, alam ko yung mga little person or sa kabila yun, hindi ko lang alam. Kita nyo naman guys, oh. Kita nyo yung mga sinaunang structure, no? Gaganda, no? Ito naman guys yung simbahan ng San Agustin. Ayan. Hello. Hi. KBR. KBR TV po. ABR po. KBR. Ayan, hindi pa tayo sticker ah. ABR. May iba po dalawa.
Sige. Support ang channel ko, please. Thank you. Thank you, thank you. Po namin kayo. Paki-add na lang po. Thank you, thank you. Ayan. Pwede kayo pwede kayo mag... Mary po kami. Sige po. Pwede nyo sabihin po. Ito ng Mary, our Lady of Grace, Daisy Island Shrine. Ayan, shout out kayo sa mga friends natin. Okay, thank you. Bye-bye. Thank you. Ito po guys yung ating harapan ng San Agustin. Ayan o. Medyo natatakpan lang ng mga sanga ng puno. Barbaras Heritage Restaurant guys. Ayan, kung nagawi kayo dito guys, maganda dito sa Barbaras. Ayan o. Balay Pandesal. May pandesalan. Uy, ang ganda. Sir, pwede makapasok? Okay, thank you. Ayan po, pasok tayo dito sa Balay Pandesal. Ito guys, yung Balay Pandesal, oh. Siguro special, may fried show, may pasin siopaw. Balay Pandesalan. Ito yung Barbaras. Wow, ang ganda naman. Heritage talaga. Guys. Talagang may Barbaras. Okay pala dito ah. Sala Pilipina, Pasyo, Museo. Ganda talaga nung panahon ng no? Panahon ng ating mga ninuno. Guys, pwede yung mga terrace hagdan. Dito lang yan guys, sa Intramuros. Uy. Balon. Balong malalim. Hi. Pasyal tayo rito. Royal Cafe. Ang ganda naman sa langga.
Ito yung papier tool shop. Ayan, may mga souvenir din dito. Yung mga... Tingnan naman natin dito sa museum. Ay, ito pala yung sa likod ng Bambi. Bambike pala, Bambike. Eco Tours. Galing tayo kanina dyan. Yung kapentro mga boss. Ito guys, mga naka-costume. Oh. Hello. Ready? 1, 2, 3. Ayan. Mga naka-costume pala to. Mga naka-costume sila guys. Pumunta tayo dito para maging tutorial lang. Meron dito yung maliit na fountain. Labas tayo ron. Mukhang mayroon silang ganap dito. Magkakaroon sila ng play. Hindi ka na mahirapan. Yan, sa kanan. Parang pwede dito mag-ano. Ayan. Wow. Meron pa pala dito. Wow. Meron pa pala dito. Casablanca. Hello guys, Mega Love shoutout sa inyo. Maraming salamat sa pagbisita. Guys, Mega Love shoutout sa inyo. Rex TV, Rex TV, ay. Maraming salamat sa pasyal. Thank you guys. Nandito ako sa Intramuros guys. Paki-live, paki-share na lang po ang live natin. So yung ganda dito sa wedding, ano? Wedding reception, no? Ngayon lang tayo nakapasok dito. Ang ganda pala. Sir, hinahanap ko yung pasyalan muna natin to. Okay tayo dito guys. May taas pa dito. Pwede. Wow, anong pwede dito? Passion.
Wow. Overlooking. Merong magpi-play yata dito, guys. Tingnan nyo guys, nung araw, no? Makikita nyo yung structure nung araw, no? Ibang klase na ano, na-preserve nila. Bababa tayo, matarik. Oh, wow. Dirty. Dirty na, dirty. Balong malalim. Ayan, naka-bricks na guys yung ating dadaanan. Wala nang dumadaan na sasakyan dito guys. Ito yung likod ng San Agustin guys. Oh. Knights of Columbus Fraternal Association of the Philippines Incorporated Center. Meron ding Starbucks. Manlilikha ng bayan. Manlilikha ng bayan. Ito yung mga manlilikha natin guys. Oh. Nakapost dito guys. Sila yung manlilikha ng bayan. Kita nyo yung kasuotan nila, no? Gawa nila yan. Pambansang Komisyon para sa Kultura at mga Sining.
Dito yan, sa Intramuros yan. Dito rin, nandito rin yung Red Cross natin. Philippine Red Cross. Pacho Victoria. Ayan, Pacho Victoria. Yeah. Pacho Victoria. Ito po guys yung kalye ng Pacho. Ang daanan na, no? Layo na sila. Fine Arts. Antique. Silahay Center. Ilustrado. Ilustrado Restaurant. Hindi, papunta pa sa loob. Associate Marine Officers and Seaman Union of the Philippines. Ay, ang buong kuan na. Pagyan. Day of the Filipinos yun pala. Ito pala yung Amosap Seaman Hospital, South Wing. Hello. Hi. Tama ako dyan ah. Ayan, nandito tayo guys sa Dole. Ayan, Dole. Dole po, Dole. Tama ba? Sa kabila yung ano. Nandito guys yung eskwelahan ng anak ko. Pamantasan, Lungsod ng Maynila. PLM. Ayan o. Congratulations. Pamantasan ng Lungsod ng College of Physical Therapy. 100% passing rate. Ayan o. Sa susunod, malalagay ng anak ko dyan. Ayan, dyan po nag-aaral yung mga anak ko. Siya po ay isang scholar. Ayan. Ito yung Dole. Ito guys, palabas to ng ano,
palabas na ng tawag dito, round table. Okay. Intramuros. General Luna. Nasa General Luna pa rin tayo. So, kung natatandaan nyo, dito ginanap yung yung inauguration ni Department of Labor and Employment. Ayan guys, oh. Dito nagwo-work yung aking mami ng asawa ko. Dito, dati. Dito nag-o-office sa Dole. Alala ko, doon ako pumunta, oh. Punta ako din, kasi hindi nga makapasok sa loob, punuan na nung inauguration ni BBM. Andito lang ako, oh. Namimigay ng t-shirt dito, tinutulungan ko sa pila. Yan. Hanggang haba ng pila no? Doon ako hindi makapasok kasi pag pwede kang pumasok, iiwan yung gamit mo. Siyempre, may gamit tayo sa bag. Hindi ko nagyan. So, balik ulit tayo sa cathedral. Pahinga tayo saglit, tapos abangan natin yung doon. Tawag dito, yung opening ng daw ngayon opening ng Esplanade. Yung Esplanade Parking, yung pinaganda nila yung doon. Balik tayo doon guys. Pahinga muna tayo doon sa may cathedral. So, nakailang na tayo? 20. Tandaan muna tayo kasi layo ah. Sila, Santa. Hello. Hello. Photograph.
Hello, may galaw. Shoutout sa inyo dyan. Lalakad ako. Layo. Hinga muna tayo dito sa ano. Sa cathedral. Wala. Simbahan ng San Agustin. Daming foreigner. Ayan o. Ayan, mga nagsasahuli na ng bike. Dito guys, nirent yung mga dito sa Bam Bike Eco Tours. Kaya kanina 2 piraso lang ang nakita nating nagbo-bike ay nag-bike na naka-stay rito. Ngayon, may nagsahuli na. Siguro lilipat tayo.
do you make this? You need a bread egg, brine it with water and salt, rock salt. 2 weeks. And then boil it, have salt. Yeah, I tried it also without the fridge, just in the room temperature. It works. And this is breakfast. Aside from desserts, it's breakfast. We pair it with freshly sliced tomatoes and rice in the morning. So first Yes, sir. is not cheap. This is 20 pesos for a piece of cake for breakfast. And then you have a cup of rice burnt beef is 50 pesos. You are from, sir? And you buy a From tomato for a piece. different countries. You are from Germany. Yeah. Different country. Where you can buy everything. So if you don't have a budget or a balance or everything you like, which is very helpful for minimum wagers and people who earn go. Because most Filipinos, we can buy what they need for the and then there's also maybe one over there. So common Filipino street food is innards. Yeah. If you like animals, don't look. Yeah, like intestine, heart, liver, blood as well. So we don't waste any parts except for the nails and the teeth. But innards, we put in blood. So what they do, it's actually really hard to sell this thing because you have to clean it for hours and then boil it. If you don't have like pressure cooker, you boil it for hours. And then it's already cooked. What they do, they grill it in charcoal. And then you dip it in my favorite is actually the pork and our Different juices. Yeah, different juices. Refreshing. Try it, ma'am. Very refreshing. Ay, sorry. Notice it, the grill it. Yeah. And then No more. No more money. and 1, 2, let's go! Sorry, Yung mga foreigner natin na ginagayad ng ating kababayan. Tinuturo niya yung mga traditional na natin pagkain Pinoy. Jackpot, ha? Jackpot.
Pahinga muna tayo dito, guys. Rex TV Adventure. Sige, punta ako doon mamaya. Sige, Idol Rex. Rex TV, pupunta ako doon mamaya. Thank you for coming. Okay, Ate Sato, sali kita sa dasal. 10 blessing, isasali ko sa dasal. Lahat ng katim natin. Ayan. Team blessing. Team Payaman, Team Achievers, Team Brocha. Si Pinoy Core TV, may live shoutout sa dyan. Pahinga muna tayo dito, guys. Dito tayo sa isang parking na malilim. Pahinga muna ako. Rex TV. Anong oras ba yung natin? Anong oras ba yung opening dyan? Abangan nyo guys, pupunta ako sa isang esplanade na parking. Ayun po ay opening ngayon. Pupuntahan natin maya-maya guys. Pahinga muna ako dito.
Nakakauhaw ang init, guys. Sarap dito, mga lamig-lamig, maraming puno. Gusto kayo dyan, guys. Shoutout sa family ko. Ayan, shoutout sa misis ko, sa mga anak ko, kay Rene Espirel. Please support Rene Espirel sa kanyang YouTube channel. Rene Espirel, guys. Hello, Jo, ate. Kumusta kayo dyan? Shoutout nga pala sa mga relatives ko dyan sa Bicol, sa Gubat, Sorsogon, sa Inahi family, Binaobra family, and Peralta family. Sa mga iba pang relatives dyan, sa Escarcha family. Bats 89, may love shoutout sa inyo dyan. Bats 89 sa mga kabats natin dyan sa Gubat National High School at sa Gubat North Central School. May love shoutout sa inyo dyan, guys. So mga kababayan natin, Luzon, Visayas at Mindanao, pati na dyan sa abroad, yung mga ano natin, mga kababayan natin sa abroad, may love shoutout. Shoutout sa inyo dyan, guys. Ingat kayo palagi dyan, guys. Mga bayani nating Pilipino OFW. Yan, pinagdadasal ko ang ating kababayan na si Saturnina Maseki. Ayan, sa Japan po siya. May love shoutout sa dyan, Ate Sato. Tidoti, may love shoutout sa iyo. Tatay, Weng, may love shoutout. Sa team Payaman, Team Achievers, Team Brocha, Team Livewire, at sa Team Blessing, ay kay Tatay Owing sa Pinoy Core TV. May love shoutout sa inyo. Pupunta tayo dun sa ano, guys. Punta tayo sa Intramuros Cathedral. So guys, pabalik na tayo sa Cathedral. Puntahan na natin, guys, dadaan tayo sa ano muna. Patapos natin sa Cathedral, pahinga tayong konti, tapos pupunta na tayo dun sa ano, para makapwesto tayo sa Esplanade, sa Binondo Bridge.
Ito yung gilid ng ano, gilid ng cathedral. Yung dulo nito guys, yung dire-diretso nito, sa Port Santiago yan. Galing tayo kanina dyan. Ayan, Palacio del Gobernador. May misa.
Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not Ayan, worthy hello guys. that you should Maraming enter salamat. under Again my na po tayo guys. Maraming but salamat only for say the word and my visiting my soul channel. shall be healed. Thank you so much guys. Ayan, thank you, thank you. Ayan, maraming salamat sa pagbisita, sa pag-share ng aking live. Thank you so much. Abangan nyo guys ang live ko ulit sa isa pang event dito sa may Esplanade. Okay guys. Ayan po, labasan na po ng ating simba, yung ating cathedral. Ayan. Ayan, maraming foreigner guys. So, thank you so much guys for watching. God bless us all. Mag-end na po ako. Bye!